Walang nakakaalam, tinutulungan kayo. Batakwat hindi nyo may pagtanggol. Ngunit ang sasabihin ko, walang sino mang maaaring gumiba sa banal na luklukan. Ang bawat sumuntok sa luklukan Hallelujah! Hallelujah! Sumayin niyo ang ating pagpapala, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Hinihintay ninyo ang ating pagdating. Subalit, buhat sa hapon, sa lahat ng sandali kasama ninyo ko, dito sa bahay dalangin. Ngayon, naririnig ninyo ko sapagkat naririto ko sa babae, esposa ng Espiritu Santo. Bawat isa sa inyo, mayroong pangangailangan. Bawat isa sa inyo, mayroong kayong minimithi sa buhay. Bawat isa sa inyo, meron kayong pangarap sa buhay. Ang lahat na yan ay makakanta ninyo datapwat ang salita ko, huwag niyong kalilimutan. Hanapin niyo ang aking kaharian at ang aking katwiran. Lahat ng bagay ay karagdagan. Kaya't ang katotohanan at katotohanan ko, nito ninilika at hinikain. Magkaroon kayo ng matibay na pananampalataya. Magkaroon kayo ng pagtitiis. Unawa, yun ang tunay na pagkilala sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay nagtiis. Nagtiis ako ng lahat ng hirap at sakit upang kayo'y mabuhay. Kung kayo nagtitiis, sa aking nakikitang tuloy kayong nagtitiis, nagbabata, at nagbibigay, nalulugod ako. Subalit, karamihan sa inyo tao, ito, sabi niyo, inibig ko, Diyos. Datapwat pagdating nasa, kayo ay mayroong hirap. Bakit ako sinusubok ng Diyos? Napakalaking pagsubok na ito sa akin ng Diyos. Huwag niyong kalilimutan, nakalagay sa banal na kasulatan ang naging buhay ng kinikilala ninyong Santong Hope. Nakalagay ba rin na ang Diyos ang nagsubok sa Kanya? Nakalagay ba rin na ang Diyos ang kumuha ng Kanyang ayan, ang pumatay ng mga hayop? Nakalagay ba rin na nagkabit kanyang katawan dahil bigay ng Diyos? Kung ako ang masusunod tao, mga anak, may isa sa inyo, ayaw kong masira, ayaw kong magkaroon ng problema. Kung kaya't ang aking alituntunin, huwag kayong magkasala. Ang hika niyo tao, hindi naman ako pumatay, hindi ako nagkasala. Hindi ako nangalunya, hindi ako nagkasala.
sasabihin kung nagkasala kayo. Tandaan niyo, ang walang kasiyahan ay kasalanang mortal. Ang kaingitan mo ang iyong kapwa, kasalanang mortal. Hatulan mo ang iyong kapwa, kasalanang mortal. So, hindi lamang yung tumataga, yung bumabalik, yung nangangaluya, ang nagkasala ng mortal. Huwag niyong pangalagaan ang katawang yan na ipinagkaloob sa inyo ng Diyos upang maging buhay na kaugnay ng katawang mistiko ni Kristo at templo ng Espiritu Santo, kasalanan mortal. Tao, ilang oras sa loob ng maghapon mayroon kayo? Ilan? Ilan? 24 na oras. Yung bang 24 na oras na yun ipinagtatrabaho ninyo upang kayo kumain, upang kayo mabuhay? Hindi po. Hindi ba may oras kayo? Alin ang mahabang oras? Ang kayo ay nagtatrabaho o ang kayo ay natutulog? Alin ang mahaba? Alin ang mahaba? Ang pamamahinga, ang pagtulog o ang pagtatrabaho? Hindi ba batas ninyo dito sa ibabaw ng lupa sa gobyerno ninyo o 8 oras lang ang trabaho? Kung magkaroon man ng overtime, dagdag nyo lang 2 oras, 10 oras. Ilang oras kayo dapat matulog? Kaya? 4 na oras ka lang matulog? Bakit 8 lang? Bakit 8 lang? Saan kayo matulog na 2 oras? Maniniwala ba kayo na ang katawan niyo yan? Ano ba ito? Ay bubut-butin? Magkakaroon ng karamdaman? Magkakaroon ng sakit? Sagutin niyo ako, mga ama ng tahanan. Huwag itong managot. Sagutin niyo, kung kayo susunod na 12 oras o 10 oras na lamang, hihiga kayo, mamamahinga kayo. Kinabukasan ba, nanlalambot pa kayo? Ha? Sagutin niyo ako. Bakit pag umaga malambot kayo? Dahil sa hindi kayo natulog ng 10 oras. Nag-night club pa kayo, nagsugal kayo. Tama ba? Ha? Nakipag-inuman kayo. So, ang 10 oras, naging 4 na oras na lang ang tulog nyo. Magtatrabaho kayo kinabukasan ng 10 oras. Ano ang tatagal ng katawang nabuhat sa alabok na yan? Sagutin mo ako, lalaki. May tatagal ba? Ano mangyayari sa katawan niya? Manghihina. Hindi ba kasalanan yun? Kasalanan yun, mortal. Sapagkat ang katawan niya ay dapat malakas. Upang matawag na buhay na katawang mistiko ni Kristo, templo ng Espiritu Santo. Kaya, diyan nawawala ang inyong pananampalataya sapagkat ang sabi niyo, hindi na ako matutulog, tatapusin ko itong trabaho kong ito dahil kailangan kong maraming salapi. Oo, kumita ka. 1 linggo, 2 linggo, 1 buwan. Kung ikaw ay mabagsak, magkasakit, kulang pa yung kinita mo niya. Tama ba? So, kailangan